Dito kami ngayon sa 100 Islands. Yes, say hi. Dinala ko ang family. Picture kano, picture. Na lakas na dunya ni nanay. Kas na dunya nga tagalaba. Kas na dunya nga tagalaba. Ma'am, picture tayo, amin, group picture. Group picture. So this time guys, nandito kami sa 100 Islands, Alaminos, Pangasinan. When nakabakasyon na tata kasama ko mga kapatid ko. Hi ka ma'am. Siya yung nag-viral dati kung napanood nyo yung nabigyan ng iPhone. Meron pa yung iPhone mo? Buhay pa naman. Agay kayo tagay. Hi. Kakain muna kami kasi nagutom kami bago kami mag-island hopping. Mabising kayo? Yes. Nay, mabising kayo, Nay. Niya kayo nga sida? Malaga. Basta agsao, malaga nga sida. Nakangingina. Calamari. Basta pang kami rumor dito, iti kaya na nga sida na dyan malaga nga sida. No, ati kadwami ni nanay ko, piling mayaman, kaslado, kwartana. Basta kadwami. Sida timan manok, kasta lang kaya. Basta nga sida, dore ang sida manok, basta makasida ti sinabawan nga malaga nga sida, at paborito na. Nakalalaw si Botsa, gayang dito eh. Video natin yung nanay ko. Video. Hi ka, hi. That's my mother. Nakakapit yung nanay ko. Dalawa. Ang doon niya takot mahulog. So, magsi-zipline sila ngayon. Okay guys, are you ready? Yes! Amo. Oh my God. Parang short lang. Kuya. Allah. Mamo, say hi, Mamo. Hi. It's so nice here. We are in Quezon Island. Ganda. Tapos ngayon, mag-zipline yung mga kapatid ko. So let's see how it works. No, kaya naman lang. So dadyo magmag na dyan eh. Yoo-hoo! Yoo-hoo! Yoo-hoo!